Hi guys! Good day po! Welcome back to my channel, The Catherine Piliora. So, andito po tayo ngayon sa garden ko at for today's video, I will share a very important information para paano palaguin, magiging bushy at magiging healthy itong ating Mayana or Coleus. So, try to find out guys kung anong mga steps or mga tips ang ginagamit ko para sa aking mga Mayana. So enjoy and hope you're going to have a very good information for this guys. Hello guys, good morning po and welcome back to my channel. Ang pinching or pagkukurot ay isa sa pinakamabisang paraan sa pagpapalago ng ating mga Mayana or Coleus. So as you can see guys, meron ng mga maliliit na dahon at malalapad ang mga dahon ng aking Mayana. Okay, so ganito rin ang nangyayari sa mga maliliit na mga Mayana ko. And talagang napaka-effective ng ganitong paraan. At dito naman sa aking Indian frills, isa sa mga maliliit na varieties ng mga Mayana, ay ganun din ang ginagawa ko para hindi sila magiging leggy. And as you can see guys, talagang napaka-effective naman ito. Yan, yung mga sepals o maliliit na dahon, and hindi siya nagiging masyadong leggy. Okay, so talagang napaka-effective. And ito naman yung isa sa mga malalaking species or variety ng aking Mayana or Coleus. Meron ng tumutubong mga sepals o maliliit na dahon. Sa pinaka-track nito ay ganoon din ang ginawa ko. Kaya yan, nagiging iwas leggy tayo. Yan guys. So ito yung aking Mayana. And kinukuha ko yung mga nalalantang mga dahon dahil sa napakainit na panahon ngayong summer. Yan guys. Dumako naman po tayo sa organic fertilizer for my Mayana and Coleus. So, yung mga banana are rich in potassium and phosphorus which are essential for plant growth and blooming. So, ito yung mga ginagamit ko na organic fertilizer para sa aking mga Mayana. Ang eggshell ay rich in calcium and are essential to make the plant cell wall strong. So, isa ito sa mga organic fertilizer na ginagamit ko sa aking mga Mayana. Yan po. Gumagamit din po ako ng dried leaves which contains carbon. Yan po. 50% soil garden, 50% compost with rabbit dried manure. Yan po ang ginagamit ko sa soil ko. So, ilalagay na natin yung mga organic fertilizers na ginagamit ko sa Mayana. And meron po tayong ginagamit din o nilalagay na mga dried leaves at iba pang mga nabubulok na mga tanim ang nakikita sa aking mga garden ang nilalagay ko dito sa aking mga Coleus or Mayana. Yan po. Last po yung ating mga eggshell for stronger cell walls ng ating mga Mayana. Yan guys. If you like this Coleus tips and healthcare, please click like and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell so that you will be updated if there will be more videos upcoming. So thank you guys for watching.